guys, it's Jane. Welcome back to my channel. Today, I just wanna vlog before going to work. Our topic for today is about coronavirus here in Japan. At ito po ay tungkol sa mga information na ibibigay ko po dito sa na-quarantine na cruise ship dito sa Japan. The cruise ship is Diamond Princess at ito po yung same cruise na itinur kami nung aking friend na si Cheng, I think last September. So medyo nakakalungkot. At nito ko rin po nalaman na siya po pala yung friend ko na yun na si Cheng ay andun po pala siya sa cruise ship sa ngayon. At yung pong cruise ship na yun ay na-quarantine po for 14 days. Maybe baka po magtagal kasi just yesterday, Feb 6th, napag-alaman po na tumaas po ang bilang ng mga merong coronavirus. 2 to 3 days ago po kasi ay only 10 people were infected with coronavirus, but as of yesterday, tumaas po ito ng another 10 people. So anyway, let's go back to its origin kung bakit po na-quarantine itong Diamond Princess. Noon po kasing January 20th, meron daw pong isang 80 years old Chinese from Hong Kong na nagkaroon daw po ng coronavirus at na-admit sa Hong Kong. Pero before po that, siya po ay pumunta sa Japan with his 2 daughters. That was January 17th. And then, sila po ay sumakay ng Diamond Princess cruise ship on January 20th. And, nung pong January 26th, sila po ay dumaong sa Hong Kong at sila po ay hindi na bumalik pa ng barko. Siguro po medyo masama po siguro ang pakiramdam nitong 80 years old na Chinese, kaya po siya ay hindi na bumalik ng cruise. Usually po kasi is ang cruise ship po kasi ng Diamond Princess is like 14-day trip. So yan po, siya po ay hindi na bumalik ng cruise ship, and then 6 days after siya po ay nagpa-hospital, and that time he was diagnosed or infected with coronavirus. Sini po na, medyo malamig. Coronavirus. And then, yun po yung nagtulak sa Ministry of Health or Department of Health dito sa Japan na i-quarantine or tingnan pang mabuti kung may mga tao pa ba na mga infected ng coronavirus dito sa cruise ship na ito na Diamond Princess. At yun po, kinwarantine po nila itong ship for 14 days and kumuha po sila ng samples sa mga passengers and cruise ships. Nasa 200 samples po yung nakuha nila, and among 200 people, napag-alaman po na there are 10 people infected. Australians, people from Hong Kong, hindi ko lang po sure kung isa ba or dalawa. Again, Australian, from Hong Kong, ano pa ba? Yan, Japanese. Kasi po ang Diamond Prince cruise ship, 50% po kasi ng kanilang mga passengers are from Japan. And ang nakakalungkot po ay mayroon pong isang Filipino crew member na infected with coronavirus. At there are, how many? Almost 4,000 people on the ship. Ngayon po again, sila po ay naka-quarantine. So anyway, yesterday, Feb 6th, napag-alaman po na meron pa pong another 10 people who got infected with coronavirus. So ngayon po, ang total po ng mga merong coronavirus dito sa cruise ship na ito ay nasa 20 cases po, at meron pa pong nakabinbin na mga 170 people, mga samples po na hindi pa nila napapag-alaman kung meron bang mga may coronavirus ba o wala. So ayan po, may paparating, so nahihiya ako. So anyway, ayan po, ano pa ba? Dito po sa Japan ay mayroong 45 cases of people na infected with coronavirus. At sana po hindi na dumami pa. So anyway, yung pong Princess Cruise Ship ay na-quarantine in
Yokohama. Their second last trip was in Naha, Okinawa. Nakita po namin ng family ko yung cruise ship kasi medyo dumaan po kami doon sa port. Sabi po ng asawa ko, sabi niya, ay, ang laking cruise ship. Sabi ko, oo nga, ang laki, ngayon lang ako nakakita niyan. Sabi ko pong ganyan. Pero pagtingin ko sa mismong cruise ship, ito pala yung itinur kami ng friend ko, yan, Diamond Princess. Yun, natuwa pa po ako kasi nakita ko pa siya. Yun po pala yung magiging last trip niya dito sa Naha. And then, pagkatapos po ng Naha, nabanggit ko po sa inyo na second last trip po yun ng Diamond Princess. And then, from Naha, babalik na po sila ng Yokohama, and doon na po sila dadaong. At sila po ay mag-a-accept ulit ng mga passengers. Pero sa kasamaang palad, hindi na po sila napag-accept pa ng parang, let's say, second batch kasi pinatigil na po ang operation ngayon ng Diamond Princess. Alam ko po, may dalawa pa dapat silang biyahe. Pero itinigil na po muna, at pagkakasabi po ng aking friend na sa ngayon, hindi sila pwedeng lumabas. Lahat ng crew members na nasa 1,045 crew members, hindi sila pwedeng lumabas. At yung mga passengers ay nasa 2,666 passengers. Nasa loob lang po sila. Pero yung pong 10 people na naunang nakitaan or na-infect ng coronavirus, sila po ay dinala kagad sa hospitals. Pero ito pong another 10 na mga people, sila po ay nasa ngayon? Nasa windowless cabin. Yun po ang pagkakabasa ko dito sa sa latest news sa Japan today. Yun nga daw po, nandun lang daw po sila. Medyo nakakalungkot kasi hindi nga daw po sila nakakalabas. So anyway, kung kayo man po ay nasa Japan o nasa Pilipinas, o kung nasa man po kayo, ingat-ingat lang po at always wear your mask. Pero dito po sa Okinawa, parang hindi naman sila nagpapanik kung may coronavirus ba talaga na makakahawa sa amin. Hindi po kami gana nagfa-face mask. Pero anyway, speaking of face mask, yesterday nung bumili po ako sa sa supermarket, nakita ko po yung parang nga ba dito, paalaala doon na sales is limited to just one person. Siguro po 1 box of face mask, 1 person lang. Kumbaga, ang isang tao hindi pwedeng bumili ng napakarami kasi 'di ba po, ngayon nagkakaubusan daw po ng mga face mask. Kahit sa China nagkakaubusan, sa Pilipinas nagkakaubusan na rin. Dito po sa Japan, parang hindi pa naman po siguro. Pero may mga nabasa po ako mga articles na sa parteng mainland Japan, yun, medyo nagkakaubusan po ata din doon. Pero dito sa Okinawa, parang hindi pa naman po ata nagkakaubusan ng mga face mask. Medyo ang mga tao, medyo hindi sila nagpapanik. Pero may napansin lang po ako na sa mga parks, usually po kasi mga Chinese, kapag pupunta sila dito sa Japan or let's say dito sa Okinawa, sila po ay pumupunta sa mga parks. At may natanong po ako na isang taxi driver, sabi niya, meron daw po siyang naisakay na mga Chinese, at ito daw po mga Chinese, diretso na kaagad sa sa park, pupunta na kaagad. Tapos, Koen po kasi dito ang park in Japanese is Koen. Ayun po, sabi niya, bakit kayo pupunta sa mga parks? Yun daw po pala, sa China daw po, may bayad daw po ang park. Mga parks, pag pupunta daw po kayo doon, magbabayad daw po kayo. Eh, dito naman po sa Japan, wala naman pong bayad. Libre, tapos maganda po talaga kasi malinis ang CR nila, comfort room nila, ang restroom, malinis at may tissue. Sa atin kasi ata, walang tissue, tapos madumi pa yung mga palikuran natin sa sa Pilipinas na mga palikuran ng mga parks or parke. So anyway, yun po yung vlog ko for today about coronavirus, and please watch out for more updates sa epidemic na ito. At gusto ko pa pong mag-vlog and gusto ko pong ma-share ang mga bagay-bagay dito sa Japan. That's all for today and see you tomorrow. Goodbye!